for so today's video, gagawa na naman tayo ng a day in my life vlog. Sobrang aga nga pala namin nagising. Pupunta kami sa Waihi Beach. A-attend ang wedding. Kasal kasi na pamangkin ni mister. At pupunta kami, of course, invited. Si mister nga palang nagluto ng breakfast. Ako naman ay busy busy. Naglalaban. Lagay ko nga pala yung mga labahin sa washing machine. Ang mga anak ko naman ay kumain lang ng cereal. Pagkatapos nga pala ay naglinis ako ng kwarto at nag of course. Doon kasi kami magstay sa Waihi Beach. nag kami ng Airbnb. Pagkatapos ko nga palang mag ay binihisan ko yung kambal. At nagtali ng mga buhok alas 9 na nga pala ng umaga. Para naman presentable yung mga bata. Alam niyo yung mga anak ko, gustong gusto talaga nilang tinatalian yung buhok nila. At gustong gusto nilang ang mag-makeup. Ito nga pala ang makeup na ginagamit ko is binili ko last week. Ito yung pang kids, ito yung play pretend na makeup. So hindi ito harmful sa mga bata. Sinunod ko nga pala si Georgia at si Ariana naman ang sumunod. Gustong gusto talaga nila at feel na feel na tingnan nyo naman yung pag may makeup. Sinunod ko nga pala si Ariana, meron nga pala tayong pinkish dito na kulay na eyeshadow. At meron ding play pretend na lipstick. So ito na nga pala yung finished product. Ito na yung mukha ng kambal. At pagkatapos ko namang mag-makeup at magtali sa buhok ng mga bata, eh sumunod naman ako sa pag-ayos ng aking mukha. Of course, dapat presentable din tayo. Naglagay nga pala ako ng serum. Pagkatapos, meron tayo ditong Olay Moisturizer. Skin prepping daw ang tawag nito at kailangan talaga before mag-makeup. So ang dami na talagang nagbago sa makeup world. Ang dami na mga cheche boreche. Noon talaga, simpleng-simple lang. Maglalagay lang tayo ng chinchanso at saka lipstick at eye blush. Eye blush on pala. So ngayon, marami na talagang arte-arte. At meron ng sponge na hindi ko alam ganito pala yung paggamit. Buti na lang talaga merong TikTok at Merong mga tutorial. So ngayon lang talaga ako nakapag-makeup sa sarili ko ulit. So 6 years na talagang nakalipas. Pag nagkaanak ka kasi sobrang sobrang busy mo na at nakakalimutan mo nang magpaganda at mag makeup makeup Dahil nga breastfeed ako kay Silas noon ayaw ko na mga chemical sa mukha ko at mga ano-ano pang mga bagay. Baka si makapekto sa bata, kaya naman, simple-simple lang talaga yung ayusan ko before. At ngayon malalaki na yung mga bata, e eh, pwede na tayong magpaganda ulit. So inuna ko nga palang inayos yung eyeshadow ko, eyebrow, pagkatapos naglagay ako ng concealer at foundation. Naglagay din ng contour. At sya ayan na yung final product. To so, do my own makeup lang, no? Hindi na tayo magbabayad pa makeup guest lang naman. Hindi naman brideshead o bridesmaid. So, ito na ready ready na tayo at aatin na tayo ng kasal. At natapos na rin kami sa pag-ing packet. Ready ready na. Arangkada na papunta sa Waihi Beach. Ito nga pala ay beach wedding. Kaya naman ganito talaga mga suutan namin. Super excited na rin kami at Magbabakasyon kami for 3 days. Nabili ko nga pala yung damit ko sa online at napakaganda talaga. Nabighani talaga ako. So ito na, nagde drive na si Mr. 30 minutes lang naman yung drive papunta sa Waihi Beach. Pero pupunta muna kami sa nirentahan namin na Airbnb sa Waihi Beach. Medyo maulap-ulap nga pala dito sa Pairoa. Pagkarating namin sa Waihi Beach, is napakaganda ng araw. After 30 minutes, inakaabot na kami dito sa bahay na nirentahan namin. Napakanda nga naman at napakalinis pa. Kinuha nga pala ni Mr. yung susi sa likod. Nasa likod lang kasi yung may-ari nakatira. So dito sa New Zealand, pag malapit talaga sa beach, yung mga bahay dito is pinapirentahan nila ng Airbnb para naman meron silang mga income. Ito ni utilize nila talaga yung lupa. Sobrang popular kasi dito sa Waihi Beach at maganda talaga yung beach o yung dagat. Bumili nga pala kami ng KFC sa Waihi before kami nagpunta dito sa beach. Wala pa kasi kaming lunch at alas 12 na ng tanghali. At nagutom na talaga yung mga bata pati na rin kami ni Mister. So ito nga pala yung bahay na rerentahan namin for 3 days. Napakaganda nga pala at tingnan nyo naman merong kitchen meron ding TV at tingnan nyo naman napakaganda napakasimple ng sofa merong bin bag gusto gusto talaga ni Georgia ito nga pala yung bedroom namin ni mister ito yung main bedroom nila at meron silang cabinet at napakalinis talaga dito din sa kabilang kwarto matutulog yung mga bata meron silang double deck meron ding mga cabinets at drawers dito naman sa kabilang banda is yung shower nila at tingnan nyo naman meron silang malinis na towels at napakalinis din ng sink nila sa bathroom meron ding laundry basket at washing machine so kung gusto mong maglabay pwede kang maglabat meron ding plancha ayan nga pala yung shower at gustong gusto ko talaga yung kulay ng bahay na ito blue dito naman sa kabila is yung CR nila o yung toilet Oh, sit down and eat your food. Well, not doing something bad. Okay. They got a firewood also in there. If it's winter. How about? How about? Uh, not check the, the toilet. The toilet in there. Ariana, been there already? Been there? So we have Are here fridge. We have fridge. Oh, other way. Fridge. Shall we turn it? It's on already. Daddy already put some. That is very quick and fast. And we have also here in the kitchen coffee maker and coffee and tea and sugar. It's really nice. Look at that. Salt and pepper, Knives. And have kalan also. Oven. Kalan. Oven. cupboards. Hmm, spoon and fork. Yep. Cloth. Yep. What we have in here? Some. Have also some pots in there. And here what we got in here? Some plates. So, meron siya lang mga plato. And we have also microwave and toaster. Welcome, Andrew and family. Let the the daddy get the stuff. So of course, pagkatapos kong mag-tour, is tinulungan ko si mister. Ang dami kasi kaming dinala dito. Pinubukan ko rin yung higaan nila. Kung malambot ba, sobrang lambot talaga at comfortable. Mm -hmm. Up the top. I don't have it coming because Did it's not care, okay? scared. Okay? You be careful. Oh wow, Silas bed. Pagkatapos naming ma-organize yung mga gamit is nag-relax muna kami bago pumunta sa beach para sa wedding o sa kasal. What's 2 plus 4 equals? Huh? 2 plus 4 equals? 6. Very good! 4 plus 4 equals? 8. Very good! 2 plus 2 equals? Equals eight, two plus two equals four, three plus three equals six, five plus five equals ten. Yeah, yeah, very smart man. How about your twin girl? Your... Okay, Georgia, turn now. Come on, George, two plus two equals two. very good. Oy. <laughs> So pagkatapos namin mag-chill-chill is naglakad na kami. 3pm kasi yung kasal. 2.30 yung marangkada na. Maglalakad pa kasi kami. 5 minutes lang naman. Meron kasi lang beach access. Nakakita nga pala kami ng grapes while naglalakad. Napakalapit lang pala dito yung beach at saka saan yung venue. Ito naglalagay sila ng mga beach access kung merong mga shortcuts para naman makita ng mga tao. Nagrenta din pala yung pamilya ni Mr. At dumaan muna kami. Pagkatapos, inaglakad na naman papunta sa NU at pagkatapos ng 5 minutes na paglalakad, inakarating na kami dito sa Waihe Beach Flat White. So ito na yung design ng kanilang wedding. Noon talaga pangarap kong magkaroon ng beach wedding at medyo mahal dito sa New Zealand magpakasal. At dahil nga nauna yung mga bata bago ang kasal, So naubos yung pera namin, pero hindi naman importante ang bonggang-bonggang wedding. Ang mahalaga naman is nagmamahalan kayong dalawa. Meron nga pala silang bits and pieces dito sa kasal. At napakaganda talaga ng reception. At tingnan nyo naman yung view. Napakaganda talaga. At sumabay din ang panahon. Nag-serve nga pala sila ng mga wine sa guest. At of course, paborito ko yung wine. Yung mga bata naman ay busy-busy sa paglalaro. Meron din kasi ibang mga bata dito nag-attend. So marami ding guest ang pumunta at konting-konti lang talaga ang kilala ko na tao. Hindi taga rito yung iba. Yung pamangkin kasi ni Andrew is from Hamilton pa. So ayan yung city dito sa New Zealand at one hour drive mula sa town na tinitirhan namin. Pagkatapos nga pala ng wedding ceremonies, pumasok na kami at umupo sa aming designated table. Magsisimula na kasi ang kainan. Ito naman ang hinihintay natin dito. Ang kainan. Meron din pala silang photo booth. At sinubukan namin. Meron mga speeches sa mga wedding nila. Parehas lang din sa atin sa Pilipinas. Pagkatapos nga pala naming kumain, is nagsayawan na yung mga bata. Meron kasing DJ. Inabot nga pala kami ng alas 8 ng hapon. Ay gabi pala. At ganito yung itsura ng alas 8 dito sa New Zealand. Nagdisco ko nga pala si Mr. At yung kambal, gustong-gusto talaga nilang music at hindi talaga napapagod. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye.